Good day everyone! Ang tutorial natin today, how to transfer money through online banking at ang gagamitin natin ay BDO. Open lang natin ang BDO app at kung wala ka pang na-download na BDO app, pwede kang pumunta sa kanilang website www.bdo.com.ph. Ngayon, kailangan natin mag-login, so ilalagay mo lang iyong user ID saka ang iyong password. And sa loob ng BDO app, makikita mo dito sa may lower part yung My Accounts, saka yung Send Money, Pay Bills, and more. Sa may My Accounts, dito mo makikita yung details ng iyong account, katulad na din ng iyong mga naging transaction. Sa Send Money naman, papadala ka ng pera sa ibang account. So, dito naman sa may Pay Bills, ito yung magbabayad ka through online. So, ayan, madami ka mga options dito na pwede mong gawin. And sa may more, ito naman yung, andito yung mga security management. And syempre, sa may lower part yung logout. So, babalik tayo. So, click mo yung send money. And here, makikita mo dito yung enroll fund transfer to BDO account. So, dito sa may to BDO account, your own and another person's account. Pero since hindi pa tayo enroll, dito muna tayo sa not enroll. So, click mo lang. And dito sa may send from, so, click mo lang yung pangalan mo. And ilalagay mo dito yung amount kung magkano ba yung ipapadala mo. So, BDO to BDO po tayo ngayon. So, pwede rin naman po na hindi BDO ipadadalan mo. I-search nyo na lang po sa may Google kung magkano na po ba yung yung charge nila pag ibang account yung padadalan mo ng pera. So, sa may destination account, ito po yung account number ng padadalan mo ng pera. So, sa may remarks naman, ito yung ilalagay mong message. So, dahil for tutorial to, isusulat ko na lang for tutorial. And just click continue. And dito, please confirm the details below. So, check mo na lang din kung tama ba yung account number na nailagay mo, yung amount, and yung message mo sa may receiver. And so, wala ka makikitang service charge dito dahil BDO to BDO tayo. So, kapag na-check mo na kung tama lahat ng details, click mo na yung confirm. And ayan, makikita mo dito, thank you for using BDO mobile banking. So, screenshot mo na lang din para meron kang katibayan if ever na magkaroon ng problema, mas madali natin makukontak sa email yung service provider natin. So, ganun lang po kadali mag-send ng money through online banking. So, I hope na may natutunan ka. At kung meron kang suggestion content, just leave a comment or contact us through Facebook. Thank you and have a blessed day.